Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on polyhedrons, no? So sa previous video, pinanood ninyo na gumawa tayo nitong tetrahedron, no? Itong figure na ito, no? And diniscuss natin yung kanyang mga properties, no? Ngayon ay i-discuss natin yung properties ng, I think, yung pinaka-familiar kayo, no? Yung cube, no? Which is nakikita nyo naman dito, no? So, ano ang nakikita nyo pala sa cube? Ano ang kanyang, how many edges, no? Yung edges niya yung rod, no? Tapos yung kanyang vertices ay yung balls, no? So how many edges? So isa, dalawa, tatlo, apat. Apat bali yung nasa taas, no? Tapos apat din yung nakadikit sa mat, no? Tapos apat din yung nakatayo. No? Meaning we have 12 edges, no? Tapos yung kanyang vertices, ito yung baling yung ball, no? Balls. So ito, ang part na to, ito. Tapos ito. Apat sa taas, tapos apat din sa baba. So meron tayong walong vertices. Saka yung faces, no? Yung faces yung square, no? So isa dito sa taas, isa yung nakadikit sa mat, isa sa kanan, isa sa kaliwa, isa sa front, isa sa back. So yun ang lahat. 6 lahat, no? So ibig sabihin, a cube has 8 vertices, 12 edges, and 6 faces. At yung faces niya na square. So pwede natin gawin yan. Ito, meron na tayong 12 edges. Nakikita nyo naman. So, pwede natin gamitin yung balls to connect the edges, no? So, pwede tayong gumamit ng ball. Yan. Tapos, we have another ball. And we create another. Okay. Okay, so meron na tayong square, no? So, dalawang squares ang kailangan natin, no? Actually, 6, pero dalawa lang yung gagawin natin kasi pagdudugtungin natin yan, di ba? 6 yung kanyang faces, eh. Okay, so we have, pwede tayong gumawa ng another square. Then isa pang ball. Okay, so dalawang squares na, no? So gagawin natin, pagdudugtungin na lang natin yan, no? Ito yung nasa top. Ito yung nasa top. Nakapatong siya. So kailangan natin ng apat na rods, no? Pero ang pinaka-technique dyan, habang nag-explore ako, mas madali na i-connect na natin to. Itong dalawa, no? Tapos, yan. Ganito natin siya. And then, yun, isa na lang kailangan natin. Alright, so medyo hindi siya stable, no? But may mga figures na stable, no? Kagaya nitong tetrahedron na nakikita ninyo. Okay, so just make a little adjustment para medyo magmukha talaga siyang cube. But again, medyo mahirap nga ito sa cube kasi hindi siya kasing stable nitong ginawa natin na tetrahedron. Okay, so that's it. So ang natutunan natin, a cube has 8 vertices, which is here represented by which are represented by the balls. So 4 sa taas, 4 sa baba.
And then we also have 12 edges, no? 8 vertices, 12 edges, 4 sa taas, 4 sa baba, tapos 4 na yung patayo. So kaya siya 12. Tapos faces, no? Meron sa top, meron sa bottom, and then may left, may right, and then may front dun sa kabila, and then merong back dito. So 6 na faces na square siya dapat, no? So syempre hindi siya perfect dahil mahirap siyang i-balance yung ating rods and balls, no? Okay, so sana may natutunan kayo dito sa ating video. Maiksi lang siya pero at least na-explore natin yung mga different properties of polyhedrons, no? Gusto kayo invite sa ating website sa sip9.com and ang ating YouTube channel, youtube.com/user/sip9page. Maraming salamat. I'll see you in the next video.